Oo. Di may tatanong ko kay Doc, kayo ba mahilig ba kayo mag-crack ng knuckles Oo. niyo? Pag umaga. Ako din Oo. yan, no? May oras talaga. Yan. Ay, umaga. Ako every time. Basta, rin. yan, parang... Ano, sarapan. Pero may stop ko yun. Ako pagka ginanong ko yung kamay ko, Oh. Gumagano talaga. Ako sa toes ko na ginagawa yun. Bruce Lee. Sa toes? Sa toes. Ang galing. Sa toes, pag ginanon ko, nagka-crack. Hindi, basta nagdakot ako ng gano'n, gumagano. Oh, di ba? Ako sa toes, pag Hindi ba ganyan. brittle na yung bones niya pag gano'n? Hindi. Ano ba yun? Talagang meron na namang relationship sa... lang ako. Kuya! Api-apihan kami talaga. Grabe, ako yun. Ginawa ka niya. Sabi nun. Babato ka. Kuya, teka lang. Babatoy mo si Ma'am Beth. Ganyan. Oo. Hindi naman Hindi siya brittle because yun, of brittleness or Kasi yung iba pa, Doc, aging. yung iba pa, yung neck crack. Yes. Ganun. Ay, yun, masama. Cairo. Baka... Well, yun yung sinasabi ko nga kay Angel kanina. Nung tinanong niya ako, sabi ko, mamaya mo na tanungin. Hanggang mamaya. Ayun. Oo. Hindi, I mean, kanina sa makeup room, tinanong niya na. Sabi ko, sige, mamaya pag-usapan natin. Kasi yung cracking of the neck, yung cracking of the knuckles, it happens because gas, it could be one of three causes. One is gas escapes from the joint capsules when it's stretched. Lumalabas yung air bubbles. So, kaya So, siya may air? nagpa-pop. May air. May hangin? May hangin. So, pag may May hangin hangin yun. dun sa Puro joint. hangin yun. Puro hangin yun. That's the first reason. The second reason is it only happens in joints wherein may mga ligaments at saka muscle tendons na nakapaligid. So pag nade-displace yung ligament mo or tendon mo, gumagalaw siya, pwede siyang mag-pop. Kasi nawawala sa pwesto. Pagbalik niya, nagpa-pop siya o nagki-click siya. So yun yung naririnig mo. Magic Dragon yun. Pop the magic dragon. Okay. Ah, Ang sige. bagal. Ang bagal ng pick up. Ang bagal ng pick-up ko, sorry. Tapos yung third, yun yung sinasabi nyo kanina na pwedeng aging, pero it's the least See, pwede it's the least reason kasi ang Aging nangyayari, kaagad? nagtatamaan yung dalawang buto. Hindi, pero Wala na. ang problema niyan, maraming pabidahan sa ganyan. Yung paputok. Hindi, not only that, yung mga naghihilot, nagmamasahe. Pati nga yung mga Cairo. Okay. Ano Yung sa ba Cairo? chiropractors, okay. Di ba napapalagutok sila? Oo, napapalagutok nila yun. Pero gusto kong i-explain lang sa mga tao, inaral po nila yun. Oo, correct. So alam Inaral na magpaputok ng buto? Oo, inaral nila So, may kung mga paano points na inaamang mga hindi manipulation. dapat. Na-align. It's actually what they say is they align and they manipulate. Oo. So sa akin, kung chiropractor, okay, I would say pwede kong ipagawa. Pero kung yung sa mga masahista, especially if hindi Hilot-hilot talaga lang. trained, I wouldn't recommend. Bakit? Yung mga cracking. Kasi kuya, pwedeng, anong risk niyan? Magugulat kayo. Very low yung risk, pero pwedeng mag-stroke. Dahil sa crack, sa neck. Eh kasi may malaking Carotid. vertebral artery dyan, pwede niyang matamaan. Pag naputol na yun, di mag-bleed ka na, stroke na yun. Putol? Ba't naman putol agad? Kasi kuya, pag na-stretch mo yun, malambot Tas yung lang mali ang pa yung vessels eh. Ano yung carotid? Yung normally Hindi the naman yun. vertebral artery. Sa loob. Sa loob. So pwede maputol Pwede yun. maputol yung nerve, Okay, ay, maipit. yung vessel mo or maipit, Maipit. i-stroke ka na doon. Pwede siyang mag-cause ng blood clotting, mag-stroke ka ng clot, pwede yun. Dapat pala, lalo na sa neck, dapat maingat yung putok-putok. Oo, Kasi di ba tama, sa mga barbero, pagka-barbero, Massage. Yan. ginaganon ka pa. Tas pwede Sarap rin pa nung siyang- minsan. Pwede rin siyang mag-cause actually ng more arthritis kasi nga it goes over the joint, ma-abrade niya yung cartilage. Tapos pwede rin siyang mag-cause ng damage dun sa soft tissues. So pwede malimit yung mobility ng spine mo. So ano pagka ganun, yung mga putok-putok ng ganyan, anong sama na nagagawa nun? Kasi minsan ba, ginaganon-ganon mo, Actually, pinagputok mo. yung sa joint sa kamay, may isang Japanese doctor na gumawa siya ng study. Nung bata pa siya, kinakrack niya yung isang hand niya. Tapos yung kabilang hand niya, hindi niya kinakrack. Lumalaki na. Tapos nung 60 Lumalaki. years old na siya, in-x-ray niya pareho. 60? Oo. Oh. So in-x-ray niya pareho. Pwede mo na extra yan. Oh. Di pa, kulang pa. Pero dahil nga Kulang sa pa. ginawa Oh. niya yung study, kaya niya gustong i-x-ray. Okay. May difference ba? Sa kamay, walang difference. So yung pinaputok at yung hindi pinaputok.
Eh, sabi kasi nila, pag pinapaputok mo daw malagi yung daliri mo, lalaki yung buto dito. I don't know, pero yun nga yung lumabas dun sa study ng Wala. isang Japanese na yun. Nawala. Sabi niya wala. Although ako, personally, sinasabi ko nga sa mga pasyente, I don't recommend because the joints abrade on each other. So that would cause... Nagkakaskas. Oo. So parang inaano mo siya, ang nangyayari doon ay... Para mo kinayod. Oo, nagagasgas yung Oh, ano niya. yun yung opinion ko lang naman. Although yun nga kasi may study study. siyang ginawa. Pero isa lang to. Single study It lang could siya. Although probably maganda yung be, ano niya kasi Ginawa ko yan, prospective Doc, yung study niya. Tapos siya mismo. Siya mismo. Nag-study ka rin? Nag-study ako. Kasi bata pa lang ako, naggaganyan ako. Tapos pinagagalitan ako lagi ng mama ko. So sabi ko, parang sobrang addict ko nga kakaganon kahit tulog ako ganun ng ganun. So sabi ko, kailangan... Oo. Galing naman. Kahit tulog mo. Nagigising ako para mag-ganon, pati sa toes. Magigising lang para lang mag-ganon. Oo, totoo. Ayoko na nga. Oh, hindi. Tapos pinapakinggan nga namin. O tapos, sabi ko, para ma-stop ko na unti-unti. So, ang ginawa ko, itong right lang yung ginaganon ko. Tapos ito hindi. Tapos it turned out, mas lumaki yung dito ko kaysa dito. I don't Ako rin think... lumaki yung knuckles ko. Ako halata ko siya kasi it's my hand. Ako naman psychosomatic I don't think lang. Hindi, ako feeling ko rin, lumaki yung knuckles ko. Oh, Hilig dahil? din ako pag ganun. Ito, Hindi tingnan ako mo. pag ganun eh. You see, parang Pero I stopped mapayat it. siya, tapos ito matawag. Feeling ko lumaki yung knuckles. Doc Janice, nung Kaya bata siguro ako, malaki mahilig yung ako ano ko. magganyan. Tapos sabi ng nanay ko naman ine-encourage ko yung nanay mo i-discourage. Kasi maliit yung kamay ko, kuya. Oo, napansin ko nga. So, hahama yung... Tsaka ang liit ng daliri niya. Light ng daliri. Maiksi. Maiksi. I'm a small girl with big dreams, so... Anyway, sabi nung nanay ko, anak, i-stretch mo para humaba. Pero wala. Dai, magkaiba yung stretch sa popping. So, myth lang yon, sabi-sabi lang na matatanda yon. Oh, yung meron gumawa sa amin yan, patak sa kabayo eh. Wala. So, hindi pala totoo yun. Kahit ano hatak Maliit gawin pa mo rin. dyan. Malamang. Wala. Genetics yan eh. Pero yung sa ilong, totoo. Hindi Hindi rin. nilalagyan ng sipit, hindi. Try mo, kuya. Baka madagdagan pa yung tangos ng ilong mo. Ako, ka-equalize ko, lumaki yung ilong ko eh. Lumobo. Oo, mula nung nag-dive ako, ka-equalize ko na gano'n, lumaki yung ilong ko. Pero yun nga, sa akin ang take-home message ko dito is, hindi, okay, yung cracking of the neck, unless done by kasi yun nga, an expert. chiropractors are experts on this. And it's not that you don't go to them just to crack your neck. And it's so expensive. You go to them to basically have it aligned. Align. So, mahal yung... O tsaka napapagpantay nila yung paa mo eh. Pagka Kasi nga alam nila yung tamang manipulation. After that daw, masarap na yung tulog nila. Hindi ito, kaya lang na bumabalik ulit eh. they're not medical doctors. They're not katulad natin na may license na PRC na MDs, but Sila they are alternative. doctors of chiropractor. Right. Chiropractic medicine. Pero nung makilala, pupunta dyan, para magpa-relax. Akala niya ata masahe-masahe. Mga athletes. Cairo. Athletes, they Athletes go ang there. pupunta. Or sa Philippine... Pero pagka pinag-uusapan Philippine mga... Olympic Committee, ang doctor nila doon, si Dr. Camara. Cairo si siya. Mark. O so pag pinag-uusapan mga barbero, wag dapat. O kaya I mga... wouldn't recommend. Kasi unang-una, pag na ganun, tas bigla kang nag-dislocate, kaya ba nilang ibalik? Sa Makati. Hindi nila kayang Dadaling ka ibalik. naman sa ospital. Ayun na nga, dadaling ka pa sa Sabihin lang. hospital. Meron naman kami dito ambulansya. Okay, thanks. Saka doon sa mga spas pa. Oo. Di ba? Common yan sa mga masahe. Eh yung inaapakan sa likod. Oh, I Hindi ko love rin that. yung... Si Mio, pinapatapakan mo yung likod mo. Isipin naman mo naman kung kasi Ako, laki ko yung tatapak sa'yo, di ba? Pamangkin. Ako, dati napapaapa ko kay Aaron eh. Ngayon, Hindi na kuya. hindi ko na magawa. Mas mabigat ka pa sa nanay mo. Si Uling na lang pwede. Oh, si Urina at saka si Josh. Kung ako, maybe, pagka, pwede kayo magpa-stretch, pero wag na yung neck cracking. Iba naman ang stretching eh. Mag-stretching ka na lang, like before exercise. Sige, so hindi ko na Delikado pala. Pero yung mga ganun-ganun, wag na. Wag na. Eh, paano gagawin ko Tali dito? natin. Wala na. Ubus na. Hindi, no? Meron pa oh. Oh, Kuya, pag hindi mo tuloy-tuloy yan. Kuya, Puro hindi gas? na yan automatic eh. What I mean is, Oo, hindi mo pagkadahan-dahan. gagawin, Oo. hindi siya mangyayari. Yes. Di, wag mo gawin. Oo nga. Huwag mo gawin. Ba't ginagawa mo pa? Alam mo Huwag ka na magising. Sama.